Siyempre tayo, siyempre ha. Part to part. Okay. Still body na. Nakuha. Okay. It's our 9 days therapy. Ayan. Ito ay pupalakas ng kanyang lower back, lower limb, in preparation sa kanyang balas and walking. Ayan. Good. One. Push. Okay. Push. Okay. Okay, sets. Okay naman. Okay. 20 to 20. Ready? 1, 2, 16. Okay. 17. 18. 9. 20. The last 5. Ano na? Last. So guys, 25 na yung aming Putayo program. Part ng video namin kung ano kasi naputo ng video namin. So ito yung i-load natin. Mas mahaba yung video na to. So again, this is a great improvement kay Kuya Renato as a bedridden stroke patients for 9 days. Meron na siyang balancing. So kaya niya lang mag-balance. Sabi nga nung anak ni Siri, hindi siya daw nakapag-video na. Pero I advise them na konting ingat. Don't break any possible injuries. Yeah, ang nasa tayo. Okay, push ka 1, 2, 3, push. Okay, 21, good. Yeah. 22. Okay. 24, last one. The last one is 25. 25. Oh, buwan mo po. Sabay lang. Ako sa akin. Ganyan na. Sabay. Ako mo sabay. Balasin mo yung sarili. Okay? Ganda ko po. Okay. Yeah. Siyempre kung ano niya kailangan ng exercise. So, then tayo super pain to ang program. Ito yung ating pinaka-maintenance super pain to ang program. Pain to ang po yung kada activities po na ating gagawin sa kanyang upper limb. Affected stroke patients.
Every joint sport should be exercise to avoid mag-laptop. So, kailangan kasi mga stroke patients natin. Kaya nakaprogram tayo, ha? Yan. Kailangan may power din tayo sa mga kamay kasi may mga kamay na matitigas. So, siguro rin natin, malambot yung kamay kasi naka 9 days therapy namin. At saka, itong buwan, medyo nag-cover na ito. Mabilis lang dahil malilambot ang mga vessel ko niya. Yung aming daily routine activities, ang ginagawa ko, so po tayo yung activities program, may massage therapy tayo, pagkampi ng massage therapy ng digital therapy, this is the speed recovery program, yung magkano mga kipin po, siyempre. Siguro naman na faith in God, awa, yung programa mo, law, siyempre yung coordination ng labing ko ng pamilya, and then proper medication to our doctor, including check. Ito nga, double hand, warm up and exercises. Halos affected yan yung stroke. Ito. Yan. Hindi pwedeng mabigat ang kasali natin. Ito mo dito. Like. Quick win! Quick win! Hindi, sabon mo lang.
So, ano mo? Suka to? Tayo ng digital therapy after the massage, warm-up massage and digital therapy. So, this is speed recovery program. Ang ginagawa ko, yun natin. So, we combine all techniques. Kwato. Kung ang ginagawa ay nakapagpalakad na ng mga ilang strokes, siguro ng mga 5 stroke na pasyente at full bedridden po sila. So ngayon po ay na-enjoy na nila yung buhay nila as normal. Kung ako rin po kuya, so pwede ko pa.
mistakes natin. Light lang naman ito.